Okay, so meron tayo nitong speaker in play RGB. So ito speaker na tayo is may, ito ay meron tong RGB sa baba. Ito yung ito yung speaker niya. White saka itim. Okay, ito yung kanyang itim, yan. So, 'yung kanya'ng white. Yan. Okay. So yung kanya'ng model, M is -E 003. So 'yun. So mayroon 'tong ano, mayroon 'tong sira. Ang sira nito 'yung kanya'ng switch. So aayusin uh, natin 'yan mamaya. So ito 'yung kanya'ng itsura. Ah, uh, bago pa 'to, hindi pa ito nabubuksan. Bali nagkaroon lang ng problema 'yung switch siguro. Ano 'yun? Ah, uh, factor defect. hindi uh, naman talaga maiwasan 'yon sa sa mga brand nyo na magkaroon ng factor defect. So ito yung kanyang ano, ito yung kanyang control box. So ito yung kanyang volume, ito yung kanyang volume. Ito yung kanyang switch. So ito yung may problema, yung switch na to. Ito yung switch ng volume ayun eh switch ng RGB sa kayong speak sa kayong switch ng amplifier. So ito yung kanyang port USB port sa kayong audio pin. Yan. Okay. So ang gagawin muna natin dito ay ano, Ah uh, I-ano sa inyo yung kanyang adapter Ito yung kanyang adapter Gagamitin ko para sa pang testing. 12 volts yan. Pero gagamit tayo ng ano. Gagamit tayo ng control. So, yung ginawa kong DIY na pang control. Yun ang gagamitin ko. Para magkaroon siya ng supply na 5 volts. So, ang ginamit kong adapter is 12 volts. So, ito yung, ito yung sinasabi ko na control panel na pang ano, pang 5 volts. So, mayroon siyang regulator 5 volts. Yan. Ito yung USB land USB, lat, USB slot, So, itong DIY ginawa ko na to is universal to. Pwede siyang pang computer, pwede siyang pang adapter. Yan. Okay. Para magkarantayan ng 5 volts. Yan. Okay. Umilaw na siya. Yan. Yan. Okay. So, i- ititesting na natin para ipakita ko sa inyo kung ano ang kung saan yung banda yung problema niya. Yung sa switch. So, yun. Try natin. So, papakita ko sa inyo yung problema niya para magkaroon kayo ng idea kung paano i-repair kung sakaling nga maka-encounter kayo ng ganyan. So, yun. So, hinahanap na, ka ko kung saan talaga problema niya, kung sa switch ba talaga o sa wire. Pero, parang wala naman sa wire eh. Uh, na ano ko talaga na pipil ko sa sa loob baka may naputol na wire baka yun ang ano ko yun, yun ang estimate ko pero bubuksan natin yan so gagamit tayo ng ano ng cutter para mabuksan para mabuksan lang kasi hirap buksan sa kamay yan try natin gamitan ng cutter para mabuksan agad kasi pag yung cutter baka ma -ano, maputol yan, okay, bukas na. Yan. Para lang magkaroon kayo ng idea kung paano i-re-repair pagka naka-encounter kayo ng ganitong speaker. Yan. Yun. Okay. Ito yung kanyang board. So, okay. Tanggalin natin lahat para makita natin kung saan banda yung problema. Okay. So, yun. Parang mayroong putol na wire sa may bandang ano, sa may bandang kaliwa sa may kaliwa dito sa kanya. Dito sa may ano, dito sa may input ng supply. 'Yan. Pali ang natanggal sa kanya ispass. Ah, uh, ano, yung yung ano, yung negative, yung negative mismo natanggal sa kanya. 'Yan, okay. So yung natanggal na 'yan, ihihinangin natin 'yan. ihinangin 'yan yan ang yan ang ano naging yan ang naging sira niya yan oo so yun mm. yan oo. once na mayroon kayong speaker na ganyan nag nagaganyan naglulos pagka pinipindot yung switch uh, buksan nyo na lang baka ganyan din ang maging sira kasi ito brand new to speaker na to hindi pa to nagagamit and meron siyang factory defect so yun so hihinayin natin yan para para maayos na yung ating speaker so ito pang ko na to is ano lang to ah, 30 watts lang to 30 watts so, yun hinan natin yun. Okay. So, pag naghihinay niya ng ganyang kalit na hinang, dapat, ano, lalagyan mo mo ng tinga yung mga pagla, pagtudugtungan mo. Yung sa board, lalagyan mo ng tinga. Tapos yung sa sa wire, lalagyan mo rin ng, ano, lalagyan mo rin ng tinga. Yung dulo ng wire, kasi malit lang yun eh. Hindi yan basta-basta kasi kakapit pag hindi mo ng ano tingga. Yan. Ilang. Yan. Okay. So, bali, ano, bali, no naghinang ako, tinanggal ko muna yung supply para baka mamaya in case na magkaroon ng shortage, hindi masira yung, yung ano, mini amplifier natin. So, yun. Testing na natin. Ops, ops. Oh, yun. Okay na. So, yun guys. Mga ka-PC, okay na yung speaker natin. Yan. So, okay na siya. Pwede natin ulit takpan. So, ito yung speaker na to guys. Eh, ano, ah, uh, medyo malakas din to ah ang pwede gamit lang nito is ah uh, pwede mo siyang gamitin sa cellphone gagamit ka ng charger tapos pwede mo siyang gamitin sa laptop ah uh, desktop ah uh, tablet pwede mo siyang gamitin pwede mo rin siyang gamitin sa mga TV ngayon kasi yung TV ngayon meron ng USB slot tapos meron na siyang audio earphone kaya pwede mo rin siya sa TV gamitin ngayon Uh, TV ano TV Plus pwede rin. Pwede rin TV Plus sa basta lahat ng ano lahat ng mayroong ano mayroong mayroong slot ng ano ng earphone pwede yan. Pwede yan gamitin speaker na yan. So ang kagandahan dito guys ano uh, ano Pagka mayroon kang idea yung ganito, kahit na hindi mo na ibalik sa supplier, kasi pag binalik mo sa supplier, maghihintay ka pa ng ilang araw kung walang stock. Pero kung may stock, mabilis lang din naman ibalik. So, yan guys. So, okay na yung ating speaker. Maraming salamat sa panood ng aking video. It's very yes, speaker na bang.